Ba't malambot yung ato? Kasi ba yan? Facebook kaya. Opo. Eh, saan ka nandaan? Sa Greece po. Kailan ka Comfort mo? ng Greece. Pero bumabiyahe kami sa Europe. Kailan ka dumating? Ng November. Tapos ang balik mo? Dapat na yung January eh. Eh, sabi ko, hindi mo ito. Saan ka nag-work na yan? Business mo. Hindi ka kasi may bag na. Pwede ba yun? Pwede yan. I-caress mo yan. Pag-up dancer. Yan, dadala pang star mo. Ligo na. Freestyle! Oh, freestyle! Not freestyle. Show your pet. Yan na, yan. Mahirap din yung ano. Tinarayin namin yung every sa kaya. Usually ka mahirap yung drop in.